Mula dito sa Ocampo, Camarines Sur, i-JFS na yan! Kina tatay? Sige po. So mamaya-maya naman po ay may mapapanood po tayo. Mama, kamusta na di na tayong lagi nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil papalapit na ng palapit ang Christmas at palamig na ng palamig, andito pa rin ang JFS Petals and Services para kayo ibigyan ng kakaibang saya at sorpresa dahil giving love, happiness, and good vibes yan ang hatid sa inyo ng JFS team. Hi mga ka-JFS! Ako si Kuya Biz, Tony Lancero, ang Mama's Boy Vlogger ng Camarines Sur. Sa ngayon, ako na naman ang makakasama nyo at pagbibigay ng pagmamahal dahil ako ang Love Ambassador ng JFS Petals and Services because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakaraang araw ay dinayo natin ang iba't ibang sulok ng Bicolandia para bigyan ng kakaibang card trunk surprise ang ating mga mahal sa buhay. Ngayon naman nandito tayo sa Ocampo, Camarines Sur para pasorpresahin si Tatay Cardo na magdiriwang ng kanyang kaarawan. And this is your Kuya Bibs Trivia. Alam niyo ba na ang Ocampo ay isa sa dinarayong lugar dito sa Camarines Sur at sa buong Bicolandia dahil bukod sa Muburok Spring, Bamboo Farm at Strawberry Farm na pinagmamalaki ng lugar ay isa rin dito ang dinarayo ang daang deer farm na matatagpuan sa Ocampo Deer Farm. Kaya kayo kung katulad nyo kung lakwatsero galaero dito sa Camarines Sur, huwag niyong kakalimutan ilagay sa travel list nyo ang Ocampo Camarines Sur. Pero bago ang lahat, tingnan na muna natin ang laman ng packages na inihanda ng kanyang pamilya kasama ang JFS team. Meron tayong wrappable cake, Ater bubble balloon with happy birthday Papa, and chocolate bouquet with 5,000 pesos at ang hindi mawawala ang isang box ng gin. Kaya mapapainom ka talaga. For our social media account, please do like and follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please like and follow me on Facebook, Instagram, and subscribe to my YouTube channel. Tara't ano pang hinihintay nyo? Makiinom na, ay maki-party na para kasi excited na kaming puntahan si Tatay Cardo dito lamang sa Ocampo, Camarines Sur. Let's go! Medyo malayo lang po itong pinuntahan si nanay, pero dahil sa gusto po namin po sa at saya, siyempre dadayuin namin kayo. Medyo may paanan na po kami ng bulok ng Isarog, pero siyempre po pupuntahan po namin kayo. Kaya sa lahat po nang hindi po subscribe at mag-like ng follow ng page po natin, JFS Petals and Services po. Para po may pasihan po dito. Pwede po mag-abot. Tagadigdi po si Sir Cardo Abio. Ha? Po si Sir? Pwede po magpaiba. Tatay.
Hello po, tatay. Ay, tatay, from delivery po kami. Kamu po si tatay, ano po? Si tatay Cardo Abie po. May deliver lang po kami nasa luwas po. May nag-deliver po kay Sir Andy. Pambulang daa. Tapos premium daa pong feeds. Saturday ko po kayang darahon. Pwede po magpaiba sa Indo. Tapos po mapapicture lang po kami, tatay. Tatay, mapatabang na lang po pagbuka. Kaya hindi makuha lang po ako ng resibo. Sa loob po. Okay lang. Wait lang po, tatay. Ayun po. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana, pahinga muna. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tatay, once again po, happy birthday po, tatay. Joke lang po yun, tatay, na 3,500 po. At joke lang po, tatay, wala po kaming dalang pang sabo. At joke lang po, tatay, wala po kaming feeds. So, tatay, kami po from JFS po, kami po ay galing po sa, sa San Fernando at Naga. So, atin po itong Sir Randy po sa inyo. Nang sorpresa po sa inyo. Medyo iningal po ako, medyo malayo po yung pagsundo ko kay tatay. Pero tatay, alam po namin na birthday niyo po ngayon. Siyempre, tanggapin niyo, tatay, ang happy birthday, Sash. Palakpakan naman po tayo dyan. Siyempre, hindi makukompleto to po. Hindi makukompleto to kung hindi po matatanggap po ni tatay. Sige po. May special guest agad si tatay. Yung asawa niya po. Hello po nanay. So siyempre tatay, kasama niyo po si nanay, tatanggapin niyo po tatay ang chocolate bouquet with 5,000 pesos. Meron po tayong bubble balloon, Aracobel's cake, and siyempre hindi mawawala ang isang kahon na gin. Palapakan po tayo dyan. Yes po, siyempre tatay, tanggapin niyo po ang so palakpakan naman tayo dyan ng chocolate bouquet with 5,000 pesos. Masaya naman kayo, tatay? Masayang masaya. Pero medyo kinabahan si tatay dun sa 3,500. Kasi sabi daw ni tatay dun sa mga kasama niya, samahan niyo kung meron tayong bagong manok, mayroon. Tapos habang naglalakad na kami, sabi daw ni tatay, wala, nanay, may bayaran daw, 3,500. Joke lang po yung tatay, hindi po kami sisingil. Kasi lahat pong ito ay bayad na po ng inyong anak na si Andy po na nasa Laguna po ngayon. So kung nanonood po sa ngayon, ano po yung message niyo po kay Sir Andy? Salamat sa ito. Yung uso lang si tatay, oh. Iiyak na. Iiyak na si tatay, oh. Iiyak na, oh. Sige, tatay. Pang sili. Ako rin. Walang pala. Ano masasabi niyo, tatay, kay Sir Andy po? Salamat tabi ito. Papadala lang ako. O yan pala, surprise. Wala ko pa dapat sa mga ayun mo. Ang balos na kaya ako na pag mangyara. Ito'y thank you sa mga kasi mo trabaho dyan. Lagaan mo sa dito mo. Salamat ha. Ayun, tatay. Siyempre, very emotional si daddy. Siyempre, kahit sino naman daddy talaga, pag nabigyan ng ganitong sorpresa, kahit gaano kalalim po yung luha po natin ay bababaw at bababaw. Siyempre, tatay, mahal na mahal ka po ng inyong anak kasi ikisa po sa naging dakila at nagpalagay po sa mga inyong anak. Siyempre po, alam po niyan kasi alam po namin kasi sa dami niyo po mga nagmamahal sa buhay. So, palakpakan naman po tayo dyan para kay tatay. So tatay, happy birthday po. And syempre, hindi rin po mawawala ang pagsorpresa at pagbibigay po ng mensahe ng inyong pong mahal na asawa po. Ano po na ang name po, nanay? Leticia. Metisha. So ano po yung message niyo po para kay tatay? Sana na siya magbago. Pero di magkuso. Hindi man magkahilang. Palawi yung lago na sa iyang buhay. Kaya sana mo mga kamitihan. Salamat po sa
Ayan, very emotional din si nanay. Ayan, sabi daw po ni nanay, sana daw po hindi daw po magbago si tatay. So tatay, talpak lang daw po ng talpak. Hindi daw po tayo magbago, talpak lang po lang tayo ng talpak tatay. At syempre, kidding aside, syempre ang pagmamahal po ng isang ina sa kanyang asawa, hindi po syempre masusuklian. So nanay, isang hug and kiss naman po kay tatay po dyan. Si tatay excited. Palakpakan naman po tayo dyan. At syempre, hingin rin po natin yung anak, anak niyo sa buhay po na nandito po, mga mahal niyo po sa buhay. Dito. Nandito po si ate, siya po yung kasama. Siya daw po yung magbabayad ng 3,500. Si ate, tara ate, na-interview ko na kasi si ate. Ayan pa. Kuya. Sige po, lahat po tayo. Kasama na po ako sa anak niyo. Ikaw po, anak. Ang dami. Sige po, magbibigay po ng mga mensahe po. Unahin muna natin po yung pinakamaganda po. Makwa po. Ano po ang message niyo po kay tatay, ate? Sana dakol pa man yan yan. Sana mabawasan ang pag-iinom. Yes po. So isang hug and kiss naman po dyan kay tatay. Palakpakan naman po tayo dyan. At syempre kuya. Salamat sa kabos. Sana tayo siya magbago. Very short message lang eh. Sa dako pang break na magabot sa iya. Yes po. Basta alagaan lang po si tatay ang pagyayain na uminom. Siyempre, isang kiss and hug naman po dyan si tatay. Palakpakan naman po tayo dyan. Very sweet naman po ang anak. At siyempre, ito ata yung bunso. Pero ngayon tatay ako muna yung bunso. Ako ng lalaki. So ano naman po yung message niyo po kay tatay Cardo? Happy birthday. Tapos more birthdays to come. Thank you. Salamat sa gabos. Isang hug and kiss naman dyan. Siyempre yan ang inintay ni tatay eh. Palakpakan naman po tayo dyan. Very emotional po kasi sa mga panahon kong ito. Ngayon, minsan, hindi po natin na-express sa mga mahal po natin sa buhay talaga kung gaano natin sila kamahal. Pero dahil ngayon na birthday po ni tatay, ay kailangan po natin dagdagan pa ang pagmamahal po natin po sa kanila. And syempre tatay, nagpadala din po ng... So maraming salamat po. Magbabasa po tayo ng message. So tatay, meron pa pong nagpadala po ng mensahe po. Dahil po kahit po wala po dito si Sir Andy, ay nagpadala po siya ng nagpadala rin po siya ng sulat. So tatay, galing po ito kay Sir Andy. Happy birthday Papa. Kahit na di ako nakauli ngunyan na birthday mo, perme mo sanang isipon na mahal ko kamo. May man ako dyan ngunyan, yaon man kamo perme sa puso ko. Dai man ako nakauli, basta perme nindo isipon, yaon man ako sa kamo, perme ang priority ko. Basta permi mo nindong isipon, nanyaon ako perming masuporta sa indo. Salamaton Papa, sa indo ni Mama sa gabos. Mahal na mahal ko kayo, nagmamahal ang sa imong magayon na aki. Andy. Sana all po magayon. Siyempre tatay, kung nanonood po ngayon si Andy, ano po masasabi niyo po sa kanya? Toy, salamat sa imo to. Proud na first time ginibong mo niya na surprise. Hindi ko na Speechless na si tatay, hindi niya na daw po alam kung ano po yung sasabihin niya. Basta puno po ng pagmamahal at pasasalamat po. At syempre tatay, hindi lang po dyan nagtatapos po ang aming sorpresa. Dahil sa video message po natin ay may nagbibigay po ng mensahe. Excited ka na tatay? Excited ka na tatay? Sige po. So mamaya-maya lamang po ay may mapapanood po. Mama, kamusta na di na tayong lagi nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata. Sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghina.
Yan, Sir Tatay, sana po na ano po, na-sorpresa po kayo sa pagbisita po sa inyo ni Sir Junjun. Isa din po si Sir Junjun sa naging pakana po nitong sorpresa po sa inyo. So alam naman po natin na naging sorpresa po at lahat kami naging emotional. Kahit po ako, Tatay. Siyempre po. So Sir Junjun, ano po yung mensahe niyo po para sa inyong ama po? Happy birthday, siyempre. Tapos, badangat may katawan nung mangyari. Yun lang. Ano naman po mensahe niyo po kay Sir Junjun po na nagsorpresa po sa inyo? Tatay, sana po na-sorpresa po namin kayo at siyempre na-sorpresa din po kayo at hindi lang po na-sorpresa po kayo, Tatay, kundi lahat po ng pamilya niyo po na-sorpresa po ni Sir Junjun. At maraming salamat din po kasi naging parte po kami ng inyong selebrasyon na very emotional po kami lahat ngayon. So siyempre, Tatay, nandito pa rin tayo sa Ocampo Camarines, sir, para po tunghayan ang kasayahan at ang party po ni Tatay. Kaya mamaya-maya lamang ay sabay-sabay natin siyang kakanta ng happy birthday kasama po yung lahat ng mahal sa buhay. So mamaya mababalik po kami. Ayan, live na live pa rin tayo dito sa Ocampo Camarines Sur para sorpresahin si Tatay Cardo ng kanyang kaarawan. At syempre hindi makukumpleto ang kanyang kaarawan kung hindi natin sasabay-sabay kakanta ng happy birthday. So ready kayo? Ready. Yes, ready. So, music. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Tatay, happy birthday po once again from your beloved family at sa JFS team po. So, close your eyes and make a wish po, Tatay. Tatay, ano tinignan ni Tatay? So, Tatay, happy birthday po sa inyo, Tatay. Sana po ay naging masaya po kayo ngayong birthday niyo po. At halata naman po sa inyo, may naghanap pa rin, Tatay, ng manok. Wala po talaga po kaming manok. So yan, maraming salamat po sa inyo, Tat. Magbibigay na naman ng last message si Tatay para po sa kanyang mga mahal po sa buhay. So, salamat sa mga tugan ko. Nakuha ko po mga pinsan ko, Real Mapasiti. Salamat. Yes, maraming salamat po, Tatay. At alam po namin na mahal po kayo ng iyong mga kapitbahay, mga kapamilya, asawa at mga anak po. So isang tatay na naman ang napasaya natin dito sa Ocampo Camarines Sur. Kaya sa muli ako si Kuya Bibs, Gistone Lancer, ang Mamas Bay Vlogger ng Camarines Sur. Sa muli magkita-kita tayo sa susunod na mga video. Bye! Bye na po, bye-bye!